Dugay na kayo mo, mahalin. Tihit biyang Camry. Ngipay kayo sila. Pila. 500 ra. Tag 80 yung nga 500 lang na. Ay, sir, mulakaw sa kusira mo. Withdraw ko. 500 na yung kwarta. Siya nga. Ay, 500 na lang oh. Kira? Full stock na kayo. Old stock, old stock. Welcome back po sa ating channel. Sa episode na to, magpalit tayo ng brake pads ng rear disc. Kasi tumutunog na ang warning ng brake pads ko. Ang problema lang, tumutunog siya kahit hindi ko inaapakan ng brakes. So parang merong ibang pangyayari na kailangan kong ayusin. Check natin. Tara, tirahin na natin. Bring the funk back. Ito yung sinasabi ko kanina na tumutunog. Yung yung metal sa dulo yan. Yan yung tumutunog pag pag manipis na. Warning kasi yan eh. Ito pala siya. Stuck up ang piston kaya pala pudpud ang brake pads at nakadiin na lang siya lagi. So pahirapan din ang pagtanggal ng piston pero meron tayong isang paraan dyan. Nalalambot siya at pwede mo na matanggal ang piston. Ganito lang yan. Patungan mo lang ng ice. Kahit 15 minutes lang. Lalambot na yan. Ilang beses na namin yung ginawa sa mga bolts or ano pa yung mga kinakalawang na kung pipilitin mo masisira, di mo na kailangan gawin yan. Patungan mo na ng ice, effective ang method na yan.
rides, sarap patakbuhin at walang kumakapit habang bumabanat. Wala na rin ang tunog ng warning ng brake pads. Ayos. Kaya mga tol, ugaliing i-check ang brakes natin paminsan-minsan. Tas be sensitive na lang po sa takbo. Kung halimbawa pababa kayo, tas parang may kumakapit, mas maganda i-check mo na agad. Baka stuck up ang pistons or handbrake cable problems. At hanggang dito na lang po tayo sa episode 19 natin mga tol. Maraming salamat sa panonood sa video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na lang po mga tol. Kung may tanong po kayo, pwede po kayong mag-comment down below. Till next video mga tol. Sayonara!